Kasih ka na. Susi pagkain at banana! Namit mo banana. Namit mo banana. Itot. Hey! May isa pa isa. Hindi hambal mo. Ulit, kapag hindi hambal ako. Hindi ko hambal. Hindi ko hambal. Ano ba siya daga? Ay, sa snowfall sa sun. Wala arawit. Tanungan na din magluto. Namit. Ano niluto mo? Banana ano? Banana ba? Fried banana? Banana? Fried? Fried yan.